Mag-ano siya, oh. Wow! Nasaan tayo? Alap na, alap na. Hindi yung tumatayo as in. Malagay. So, kaya hindi pwede imata. Kasi pag ganyan na ganyan na ganyan na siya. Pwede ba dito? Ay, thank you po. Ayan po, sakit naman. Pwede na po kayo. Thank you po. Kasi maganda yung name ko. Ayan si Kuya. Tayo din yung nag-celebrate sa amin. Birthday ko. Tikman natin po yun. Pang ano ko pa lang pang video sa YouTube. Meron siyang cashier sa taas. Diba? Parang sarap talaga. Nilagyan ko kasi siya ng Super ano rin. Super good. Tip natin. kalambot ba? Sabon. Nagtira. Save 74 lang. Nag-isa na lang daw kami. Kasi favorite niya to eh. Busog? Busog ka ba? Ano kinain mo? Australian butler steak. Wow! Masabog siya. Natatandaan mo pa ba yun sa'yo? Ano siya? Norwegian. Crunchy salmon. Salmon. Ating lady rider. Mamaya na ulit. Ginawa ka ng yung phone mo nasaan?